Tagumpay sa pamamagitan ng mga merito ni Kristo, April 25. Sapagkat kung paanong kay Adan ang lahat ay namamatay, gayon din kay Kristo ang lahat ay bubuhayin. 1 Korinto Kabanata 15, Talata 22. Dahil sa napakalaking halaga, tayo nalagay sa isang mataas at mainam na dako kung saan tayo maaaring mapalaya mula sa pagkaalipin ng kasalanan na nagawa ng pagkakasala ni Adan. Hindi natin kailanman mauunawaan ng halaga ng kaluluwa ng tao hangga't hindi natin napagtatanto ang dakilang sakripisyong ginawa para sa pagtubos ng kaluluwa sa Kalbaryo. Ang kasalanan ni Adan sa Eden ang naglublob sa lahi ng tao sa walang pag-asang kahirapan. Ngunit sa panukala ng kaligtasan, naglaan ng isang landas para makatakas ang lahat kung sila'y tutugon sa mga kahilingan. Isang ikalawang palugit ang ibinigay sa pamagitan ng sakripisyo ng anak ng Diyos. Mayroon tayong digmaang dapat labanan. Datapwat, maari tayo magtapos na matagumpay sa pamagitan ng mga merito ng dugo ni Kristo. Nakita ng Diyos na imposible tayo manaig at managumpay sa sarili nating lakas. Ang lahi ay patuloy na humihina sa bawat sumusunod na henerasyon mula ng pagkakasala at hindi natin matatanggihan ang kasamaan ng walang pagpipigil kung wala ang tulong ni Kristo. Gaano tayo dapat na magpasalamat na mayroon tayong tagapagligtas at pumayag siyang hubarin ang kanyang pangharing kasuotan at iwan ang maharlikang trono at damitan ang kanyang pagka-Diyos ng katawang tao at maging isang lalaki ng kalumbayan at nakararanas ng kalumbayan. Pagkatapos ng kanyang bautismo, inihatid siya ng Espiritu sa ilang at tinukso ng Diablo. Inumpisahan ni Kristo ang gawain ng pagtubos, kung saan nagsimula ang kasiraan at ang hinaharap na kabutihan ng sanlibutan ay nakadepende sa labang nilabanan ng prinsipe ng buhay doon sa ilang. Salamat sa Diyos na siya'y lumabas na matagumpay, na nilagpasan ang kaparehong dako kung saan bumagsak si Adan at tinubos ang nakihihiyang kabiguan ni Adan. Umalis si Satanas laban bilang natalong kaaway. Ang tagumpay na ito ay isang katiyakan sa atin na sa tulong ng Diyos, maaari tayo magtagumpay para sa ating kapakanan sa sarili nating kakayanan sa pakikipaglaban sa kaaway. Nadaman ni Satanas na ang lahat ng kapangyarihan sa nagkasalang planetang ito'y hawak niya. Ngunit nang dumating si Kristo para makipagsukatan ng lakas sa prinsipe ng kadiliman, nakakita si Satanas ng isang may kakayahang labanan ang kanyang mga tukso. Ang mga salita ni Kristo ay, "Dumating ang prinsipe ng salibutan, wala siyang kapangyarihan sa akin." Nagmamasid ang buong langit sa kahinatnan ng labanan ni Kristo at ni Satanas. Ngayon ang tanong ay, kukunin ba natin ang kalamangan na sitwasyon at lalabas na higit pang mga mananagumpay sa pamagitan niyang umiibig sa atin?